babae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Madel's Secret File. Si Madel na nabuntis ng isang lalaking hindi naman siya ang asawa. Tapos hindi na siya pinanagutan. Nabuntis sa una, nabuntis sa pangalawa, tapos gusto ipalaglag. Tapos lumayo na rin siya. Tapos nakatagpo ng panibagong mamahalin. Nung nakatagpo ng bagong mamahalin, nagkaanak silang dalawa. Tapos hindi na naman nag-work. Ang nangyari, may nakachat. Na British. Pinuntahan ng British. Ang sabi, magiging okay ang pagsuporta ni British sa kanya. Kaya lang umiksena ulit si ex. Natatay nung pangatlo niyang anak. Anong gagawin niya? Tuloy-tuloy lang sa pakikipaglandian kay British dahil nga gustong-gusto naman niya na magkaroon ng magandang kinabukasan ang kanyang mga anak. Or dun na lang sa kanyang ex, natatay ng pangatlo niyang anak na mahal niya. Sige, pakinggan na natin ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Yumi. Good evening, DJ Rocky. Kay SF Sender, siguro tama ang kasabihang we attract what we are or what we want sa buhay natin. Kaya siguro mga maling tao ang nakakarelasyon natin. Tulad ngayon, matimbang pa rin si Dos sa'yo despite na pinabayaan kayong mag-ina at pinagsabihan ka ng mga masasakit na salita. Obviously, hindi ka pa rin natuto. Pwedeng magpakaama sa anak mo si Dos pero sana bigyan mo na ng value yung sarili mo. Dahil makikita yan ni Dos sa behavior mo kung pinapahalagahan mo na ang sarili mo. Worst, gagamitin ka lang niya uli. Kasi tulad ka pa rin ng dati. Kung ako sa'yo, kay AFAM na ako. Natry mo na lahat ng Noipi at walang nangyari. Kaya dyan ka na sa AFAM para matrigger naman yung Dos na yan. Na may AFAM ka na at dyan mo malalaman kung sino ang ipaglalaban ka para mapasa kanya. Yun lamang po, DJ. At ingat po sa lahat ng mga binabagyo ngayon. Actually ako rin, para kay AFAM ako. May the best man wins and may the fat pocket wins. Fat pocket, di ba? Matabang pitaka. Pero ang laman, puro resibo tsaka discount card. Charot with harot. Eto naman po ang sabi ni JP. Payo ko lang kay Madel. Total, lahat naman na pagdaanan na niya, try niya nang mahalin yung AFAM. Malay mo maging maayos ang buhay mo. Pinangakuan ka naman na tutulungan ka. Mamili ka lang ng tama. Pero desisyon mo pa rin yan. At kung ano man ang isinisigaw ng puso mo, sana yun na rin ang isinisigaw ng wallet mo. Sa AFAM tayo, yun lamang po, maulang gabi, DJ Rocky, ingat ka po pauwi. Thank you so much, JP. Ganun din sa inyo ha, ingat kayo pauwi kung pauwi pa lamang po kayo ngayon. Eto naman sabi ni Doc Yorje, Hi Madel, tama ka, mga maling tao ang minamahal mo, minahal mo. Lahat kasi puro may mga sabit, pwede ka namang sanang tumingin sa walang sabit pero baka wala ka lang talagang choice. Hindi mo naman kailangang pagsisiyan ng mga nangyari noon dahil may naiwan naman silang tatlong blessings sa'yo. Yun nga lang, patuloy ka pa rin sumusugal sa mga delikadong ugnayan. Kung si AFAM, si AFAM. Kung si Dos, si Dos. Kung sila pareho, edi makipagkabilaan ka.
Basta dapat sanay kang sagupain yung mga asawang kukumpronta sa'yo kung sakali. Sana lang hindi manahin ng mga anak mo ang complicated mong love life. Manahin na lang nila ang sipag at pagsisikap mo na itaguyod ang buhay nila. Maraming salamat DJ Rocky from Doc George. True, sana hindi nila manahin ang pagiging malandi mo. Eto pa sabi ni Marilyn. Sa dinami-rami ng karanasan mo at dinami-rami ng mga kabiguan mo sa mga lalaki, siguro sa ngayon maging practical ka na lang. Doon ka na lang sa nagmamahal sa iyo at least sigurado ka sa kinabukasan ng anak mo o mga anak mo. Shoutout po sa mga apo ko, sila Althea, Nathalie, Alodia, Jade and Tin, Chelsea, love ko kayo. Apo ni Tess, ingat kayo dyan. DJ Rocky, mission complete. Ay, taray ng pa-mission complete, Marilyn, ha? Eto pa sabi ni Joanne. Masyadong maligalig itong si Madel. Sana mag-focus ka na lang sa mga anak mo. Itaguyod mo sila kahit mahirap ang buhay. Hindi ka pa naman ganun kasigurado kay Afam. Kung tototohanin niya ang mga sinabi sa'yo, baka maging domino effect din yan, gagaya nung una at pangalawa. Shoutout po sa Team Arty at sa inyo po DJ Rocky, stay safe. Hi din kay Charles Sancho at ang sabi niya, siguro ikaw na talaga may problema. Alam mo kung anong i-advise ko sa'yo, ayusin mo sarili mo. Nabuntis ka na nga sa pamilyadong tao ng pangalawang pagkakataon. Pero ano bang gusto mong mangyari pa ngayon? Pumangatlo ka pa? Ay. Kakatroma yarn. Huwag mo nang pairalin ang puso mo, ayusin mo na ang sarili mo. Eto pa sabi ni Riza. Mga anak mo na lang ang i-prioritize mo. 3 lalaki nang dumaan sa buhay mo. Inanakan ka lang tapos iniwan ka. Kaya mo nang buhayin ang mga anak mo. Kalimutan mo na yung mga maling taong sumira ng buhay mo. Ito pa sabi ni Mark Getio. Good evening, Ma'am Rocky. Para kay Madel, sobrang sakit namang nangyari sa'yo. Pero for me, pag-isipan mo kasi kapag ex na, sinaktan ka na babalikan mo pa ba? Mas maganda tuloy mo lang yung British. Go for it na. Tsaka legit magmahal ang fam. Go for the residency na rin. Letter center. Pabati po sa Team Rocketeer, sa students ko sa Marikina Polytechnic University or College. Ingat din po kayo. Stay dry, smooth. Ayan. Thank you so much sa lahat ng mga kabisyo nating nag-comment sa ating secret file sender for this evening. Madel! Bakit para sa'yo parang napaka-madali lang magdesisyon sa buhay? Ganun ba yun? Kapag may nagpakilig, laban agad. Pag may nagchat, sunggab agad. Pag may nagpakita ng motibo, sinunod yung embutido, todo bigay agad. Ganun ba yun? Ang dami mo ng mga naging desisyon sa iyong nakaraan na hindi ako sigurado kung napag-isipan mong maigi. Kasi kung talagang nag-iisip kang maigi, alam mo kung anong dapat mong piliin. Doon sa una, nalaman mo may asawa pala, dapat parang nakuryente ka na ron eh. Yung tipong traumatic para sa'yo, kaya hindi ka na magpapaanak pa ulit. Well, andyan na yan, di ba? Blessing naman yun. Kumbaga, ginusto mo rin naman yun. So, hindi na natin mababago yung nakaraan mo. Pero, pwedeng gumanda yung present life mo and yung future life mo sa pagpili ng mas siguradong desisyon. Mas sigurado o mas may assurance na klase ng desisyon. Yan. Ano bang assurance mo dun sa AFAM? Binilhan ka na ba ng kung ano-ano? Marami na bang investment sa'yo? Kapag nag-i-invest sa'yo, ibig sabihin, gustong may tubuin sa'yo yan. Pagmamahal ang kailangan. I-shower mo with attention and care. Yan. Pero kung walang ini-invest sa'yo, ang ambag lang sa buhay mo ay puro daldal, pakilig, ay wag na.
Parang ganun yata yung gustong gawin sa'yo nitong ex mo na si Dos eh. Gusto mo ba tumres pa siya sa'yo? Charot with Harot. Alam mo, pinakamagandang gawin? Huwag ka muna agad-agad magdedesisyon. Ilayo mo yung sarili mo sa mga taong nakakapagparupok sa'yo. Kasi kapag magkikita kayo na magkikita nito ni Dos, lalo na kapag sa bahay mo papapasukin, ay, baka iba yung maganap. Naniniwala naman ako na pwede yung co-parenting sa dalawang taong dating nagmamahalan. Hindi naman kailangang mag-reunite or sumiklab uli yung dating pagmamahal kung hindi naman talaga yun yung intensyon ng bawat isa sa inyo. At lalong-lalo na kung isa lang naman yung nagmamahal. Oo, napakadaling ma-fall sa taong minsan mong minahal o hindi naman kasi talaga nawala yung pagmamahal mo para kay Dos Kumbaga, nagpahinga lang, natulog lang, pero gumising na naman. Lalo na nung nagparamdam uli sa'yo. So, pag-isipan mong maigi yung magiging desisyon mo. Kasi the more na nilalapit mo yung sarili mo sa ex mo, tapos at the same time, nag-open ka, nag-entertain ka ng ibang tao, yung afam nga, parang nagiging unfair ka naman. Nagiging unfair ka sa sarili mo, nagiging unfair ka dun sa taong nagmamahal talaga sa'yo ng tapat at totoo. So, timbangin mong maigi. Ano bang mas mahalaga sa'yo? Yung isinisigaw ng puso mo? O isinisigaw ng wallet mo? Wala ring masama sa pagiging praktikal Sabi ko nga sa inyo ewan ko kung naabutan niyo yung sinasabi ko nung nakaraan. Sa sobrang normal na para sa atin, yung makatanggap ng klase ng aruga o pagmamahal na hindi naman tama, parang nagiging normal yun sa atin. Kumbaga, nasanay kasi tayo dun sa klase ng toxic relationship. Kaya parang ang wiring natin, parang eto yung normal. Kaya kapag merong nag-aalaga sa'yo na tao, pinapakitaan ka ng magagandang aksyon, pinaparamdam sa'yo yung assurance, security na meron ka dapat bilang isang partner, biglang parang nahihiwagaan ka dun sa feeling. Parang ang uncomfy ng feeling, pero yun talaga yung tama. Yun yung tamang alaga. Meron lang talagang dapat kang i-bridge sa una. Kasi nga, nagta-transition ka Kumbaga, ito yung learning mo dati na parang akala mo tamang klase ng relationship. Tapos, biglang boom, pinakitaan ka ng mga klase ng pag-aaruga, pag-aalaga na tama. Parang binibi ka, o kaya ginawa kang prinsesa, ginawa kang queen. Parang maninibago ka, parang mapapatanong ka, ay, deserve ko ba to? Ito ba talaga yung para sa akin? Pero kung tutuusin, deserve mo talaga yun. Para sa'yo talaga yun. Kumbaga, hardwired ka lang na magkaroon ng toxic relationship kaya hindi tinatanggap ng sistema mo. At napakalaking bagay nung aware ka dun na alam mo pinagdaanan mo, very toxic na. At ayaw mo na toxic yung buhay mo. So kung ayaw mo na toxic yung buhay na meron ka at yung magiging buhay ng mga anak mo, mamili ka ng tama, kabisyo. Wala rin namang masama kung pipiliin mo yung sarili mo. Na wala ka munang pipiliin dun sa mga nakapaligid sa iyo. Kasi hindi ka naman talo kapag pinili mo yung sarili mo At least mas mag-grow ka as a human being. Focus ka sa mga kids mo. Diba? May iba nga, sapat na sa kanila yung pagmamahal na natatanggap nila mula sa mga anak nila Although hindi ko sinasabi na gawin mo rin yun, diba? Yun yung dapat mong maramdaman. Pero kumbaga, darating at darating din talaga yung tamang tao para sa'yo. Naalagaan ka ng tama, na hindi pahirapan, natural lang, walang halong kemikal. Ang pagpapadaman ng tamang pagmamahal sa iyo. Hindi yung parang everyday para ka may tama. At lagi kang merong tamang hinala. Enough dun sa mga parte ng buhay mo na lagi ka nag-iisip.
may asawa yung ano mo, naging karelasyon mo, enough na sa mga ganon. Or kung meron man, sana hiwalay na talaga ng tuluyan o kaya sumalangit nawa. Yung kanilang mga partners, yung malinis talaga, walang sabi. Para naman matuto ka ng matuto doon sa buhay. Sabi nga nila, pag paulit-ulit na nangyayari sa'yo ang isang sitwasyon, ibig sabihin hindi ka pa natututo doon sa nakaraan mo. So try mo namang matutunan yung leksyon doon sa mga nakaraan mo. Tingnan mo, hindi na mauulit sa'yo nangyari sa'yo nung una. Anyway, sa mga kabisyo natin out there na gusto mag-share na kanilang secrets, share it to me, rocketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in Bathroom Break. You're still with me, DJ Rocketera. And you are listening here sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang programang Top Secrets. This is Madel's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!